Cover me. Ano, binulog Reloading. pa ako. Reloading. Cover me. Uy, Marlo. Changing mag. Shot now. Hawa na lang ako nung mag-send ko. Covered na. Kilaban, oh. Nagdadampot ng tugtag. Sabog na yun. Likod. Isa pa pala. Changing mag. Walang footsteps. Reloading. Cover me. Okay na? Okay na lang. Scan na ako na balik. 5 dito, 5. 5 dito, 5. Malapit. Ayan. Dito ako ah, sa harap ah. Sige. Enemy is near. Nandun sila sa may airdrop. Smoke. Hindi sa atin yan, kanila yan. Reloading. Cover me. Pilit ko. Hindi ko sila naririnig. Changing mag. Ako. Tatlo pa yan, tatlo. Tayo na yan. Uy, nauna na naman ako sa kanya. Karak na yan, karak. Nasa tabi ko. Nasa gilid. Bato. Nice one.